Ito na ba? Ito na ba ang aming future site? Day 3 in Baguio. Grabe ang fog, guys. Look at that. Hey guys! Welcome to this vlog! Today, nandito pa rin tayo sa Baguio City and tayo ay mag-house hunting. Kaya kayo ni ay samahan ninyo. Sama ko dyan. Magtitingin tayo ng mga bahay dito. Let's go! Ano sabi mo, Dad? Is this the future house? Napupusuan ni John yung nandoon, 113 square meters. At ito yung environment niya. Maganda, maraming puno. Tsaka ang dami rin nagpapatayo ng bahay. So, tingnan natin. Gusto ko sana yung may view eh. Maganda yung view. Para feel na feel mo na sa Baguio ka. Dito kami sa second location namin. Sa Rich View Square. So, ito yung lupa na for sale. 10K per square meters din siya. Pero sloping down siya. As you can see, medyo pababa talaga siya. Sloping down. Ayan. And napansin, pero hindi kami go sa property nito kasi napansin ni John sobrang ang slope. Tapos meron ding mga cracks sa road, which means na pinapasukan na siya ng tubig, nagde-drain yung tubig dito. Kaya it's a no for us. Pero okay yung subdivision niya. Ang daming magandang bahay na nandito. Ayan. And okay din. Meron ng mga bahay sa tapat. Pero I don't think we're gonna get this. We're going to the next location. Magkano nga ulit sa 16,000 per square? Opo. Itong sa kabila? 17 po. 17 ito. Ito, 17 din po. 17. Ito yung lot 3 naman dito sa region. Sa harap lang yan. Ilang square meters po ito? 251. Corner lot naman. 17,000 per square meters. Hi! So, nandito na kami sa pangatlong lot na tinitingnan namin dito sa Rich View Square. And this is it. 250 square, 17K per square meter. Yun, may painting siya sa likod. Maganda. I-review natin. So, this lot is 258 square meters. May bakod na siya. It's being sold at 15,000 per square. Breeder ata si Kuya. Maganda yung view niya sa likod. Mga pine trees. Yung katabi niya, yung may-ari ng lot. Tsaka, yung katabi niya is lupa. Dito pa rin kami sa Rich View and may nakita kami dalawang lot naman dito. Isang 242 square meters, 236 square meters. 12,000 per square itong dito. Ito, 15,000 per square. Sige lang, go! Ngayon, pupuntahan namin yung bagong another subdivision naman of Pine Woods. Excited si John kasi malapit sa golf course. Nag-golf ka ba? Pag nag-retire. Hindi pa nga siya nag-golf. Excited na siya. Excited ako mag-retire. Mag-retire. Mag-aaral ka muna mag-golf. Madali na lang yun. Yun naman yung ginagawa ng mga tennis player. Mag-tennis na sila. Tapos na Kita namin yan dito. dati. So, ito yung lupa sa Pine Woods. Tapos yung view niya, hindi lang makita, pero bukid. Ganda. Ganda ng view doon. Siguro dito makikita pag dumaan din sa mga.
Tapos patag na siya. So, dito naman Kahit sa gusto Pine lang, Woods, sir. yung tinitingnan namin. This lot is for sale. Itong tabi ng White House. 470 square meters yung lot. And it's being sold at 13,000 per square meters. As in, grabe, ang ganda ng view niya, guys. Nakatalahib lang, pero eto, over this, puro bundok. Marcos Highway. Vast view. Papunta doon. Paikot yung view niya. As in, sobrang ganda. The thing lang na nakikita namin sa area na to is wala pa siyang fiber internet or PLDT connection kasi sobrang konti ng tao nakatira dito. Tapos ito yung area na madadaanan mo yung golf course bago ka pumunta dito. And yeah, ang lalaki ng mga bahay ng mga nakatira dito. Na iba, like that one. This is way above our budget, pero we just like seeing places like this kasi ako mahilig talaga ako tumingin. At as in talaga na-amaze ako sa guys. Ito pala yung titingnan namin property dito sa Pinewoods. 380 square meters siya dyan. Puro lang siya talahib, pero sloping siya pababa. Magkano per square meter, Dad? 10,000. Oh my God, 10,000 per square meter siya. Tapos yung view niya, yung mountain na yun, ganda. Tapos wala pang nagtatayo ng bahay. So, akang kapitbahay dito pag dito ka titira. Ganda ng siguro magandang lang siguro. Patayuan ng vacation house kasi talagang walang katao-tao dito. Walang kabahay-bahay. Pero maganda yung roads, tsaka may mga na rin siya, kuryente. Maganda Dad, parang iipunin mo lang, pagpapark ka ng pera. Oo. Parang ipapamana mo, ganun, pero hindi mo papapatayuan. Oo. Ganun siya. Hey guys! So day 2 of lot hunting here in Baguio, looking for our dream house place. So ngayon meron kami nakitang interesting place. This place called Carino. And tingnan nyo yung palibot guys. Grabe. Parang nasa Twilight. So itong particular place na to, wala pa siyang road. Ayan, inaayos pa yung road. Ito dito. Ayun, napakadaming pine tree guys. Sobrang daming pine tree. Maliit lang yung road nito, napansin namin. Pero meron ng mga bahay, oh. Gaganda ng mga bahay. Tapos flat yung lupa. Sa loob. Tapos looban siya. Grabe. Future house. Tingnan natin. More or less daw, 220 per cut and 15,000 per square meter ang benta ng dito. So let's go. Hi! Hi!